Hi mga ka-easy! Welcome back to our channel. May copyright ka no? Pag-usapan natin yan at may solusyon tayo dyan. Tara! Ano ba ang copyright? Ang simpleng tanong at simpleng sagot, hindi sa'yo ang video at hindi rin sa'yo ang music na ginamit mo. Kaya ka na copyright. Saan ba makikita ang copyright? At paano natin maaayos ang copyright sa channel mo? Tara, solusyonan natin yan. Ito, panoorin mo para malaman mo at maalis na yung copyright mo at wala nang agam-agam sa'yo. Dito natin makikita ang copyright claim mo. Tara, panoorin mo. Pumunta ka sa iyong Google Chrome and then sa iyong YouTube. Pumunta na sa iyong channel. Yan, diyan ka na sa YouTube Studio. At i-click ang iyong video. Yan, makikita mo na non-restriction. Kapag non-restriction, ang ibig sabihin, wala kang copyright. So yan, ang easy diba? Ngayon naman, papaano natin maaayos ang copyright sa channel mo? Ito ang solusyon kapag may copyright claim ka sa video mo. Yan mga ka-easy, i-click ang iyong YouTube Studio. Pumunta mismo sa iyong video. At pagkatapos yan, makikita na naman natin si Lapis. I-click si Lapis. I-private ang iyong video na may copyright. Or pwede mo ring i-unlisted. And then i-check kung meron pa itong copyright sa iyong Google Chrome. Or kung wala tayong magagawa, i-delete na natin ito. Yan guys, yan ay base sa experience ko. Ito naman ang solusyon kung music ang copyright claim ng video mo. Ganun ulit guys, pumunta sa iyong Google Chrome and then sa iyong YouTube. At pagkatapos niyan, sa iyong channel. I-click din ulit ang YouTube Studio. At yan, pumunta ka ulit sa iyong videos. At kapag music ang copyright mo, magsasuggest mismo si YouTube ng music. Or, pwede mo ring i-mute ang iyong music. Di ba mga ka-easy? At kung meron ka pang tanong, i-comment mo lang at susolusyonan natin yan. Bumilis ang pag-monetize ng channel mo. So, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated ka sa susunod na video ko. So maraming salamat, naway may natutunan ka uli sa video na to. Paalam!